Ikaw ba ay naghahanap ng pwedeng inigosyo? Or isa ka rin ba sa mahilig mag-snacks? Tamang-tama dahil sa video na ito ay tuturuan kita kung paano gumawa ng paboritong snacks ng lahat, ang banana chips. Tara at simula na natin. Unang step, balatan ang mga saging. Mas mabuting maglagay ng plastik sa kamay para hindi kumapit ang mga dagta ng saging. Dahan-dahan lang sa pagbalat, baka mahiwa ka. Lalo na kapag hindi ka pa sanay sa ganitong trabaho. Kapag natapos ng balatan lahat, proceed tayo sa second step. Hiwain ng may nipis itong saging. Pwedeng gumamit ng slicer. Pwede rin kutsilyo. Ito lang ang ginamit ko para mapadali ang trabaho ko. Sa pagslice slice nasa inyo na kung anong hugis ang gusto ninyo. Pero ako, mas gusto ko ng ganitong hugis pahaba. Ito kasi ang madalas kong nakita na ibinibenta. Medyo nahirapan nga akong gumamit itong aking slicer. Napakatalim. Ito na at tapos na akong magslice. Ang maganda kasi kapag may slicer ka, pantay-pantay lahat. Proceed tayo sa step number 3. Maglagay na tayo ng isang tasang tubig. Sunod nating ilagay isang tasang suka. Lagyan na rin natin ng 10 kutsarang asukal. Akala ko dati sobrang hirap gawin itong banana chips. During college days, kapag sumasakay ako ng bus, bumibili talaga ako sa mga naglalako nitong chips. Pero nang natuto na ako, panay na ang luto ko nito sa bahay. Natutuwa nga ako kapag may mga saging na na-harvest sila mama. Kailangan dito tunaw na tunaw itong ating asukal dito na tayo sa step number 4. Kapag sobrang init na ng ating mantika, tsaka lang natin ilagay itong mga saging. Kung inyong napapansin, pa isa isa kong nilagay itong mga saging. Kapag kasi naglagay ako ng maramihan, may tendency na magdikit-dikit silang lahat. Pero para sa mga nagmamadali, pwede mo namang ilagay ng maramihan. Gumamit ka lang ng tongs para isiparate sila isa-isa. Kapag luto na ang mga saging, saka lang natin ilagay yung tubig na may asukal at suka. Ang suka kasi ang nagpapakrispy sa ating banana chips. Ito rin ang nagiging preservatives natin para hindi agad ito masira. Kahit abutin pa ito ng isang buwan, nakasilyo lang, hindi ito masisira agad. Kapag naabsorb na ng saging ang inilagay nating mixture, pwede na natin itong hanguin. Luto na nga itong first batch na nilagay natin. Ulitin lang natin ang ating ginawa kanina para sa susunod ng mga batch. O diba, ganito lang kadali ang pagluto ng banana chips? Pwede rin itong inegosyo. Ilagay mo lang sa mga container, tapos pwede nang ibenta. Hindi ka talaga mapapahiya dito. Saktong-sakto lang ang tamis nito. Ang lotong pa. Sa mga nagtatanong kung ilang kutsara ang inilagay ko, tatlong kutsara lang ng mixture ay nahalo ko kanina. Thank you for watching!